65 inches na walang power ang tanggap natin ngayong araw mga idol pro Marikina. Tanggalin muna yung wire papuntang motherboard para malaman kung buo yung power supply at backlight. At dahil umilaw yung backlight, ibig sabihin buo sila parehas. Next naman hinang ko yung dalawang ribbon. Ayan, at di umilaw yung backlight kaya confirm na papalitan natin yung kanya motherboard. From NU na board ay papalitan natin siya ng RU. Same data lang din naman sila. Mabuti na lang talaga at may match tayo na pyesa kaya may iuwi din ngayon ng may-ari. Pasensya na muna sa voice over natin ngayong gabi mga idol. Ang lakas kasi ng ulan So ito na nga, naikabit na natin yung board kaya to the testing na. At ayun, okay na siya.